Dabs, ito ang aking ina. This is my mother. Good morning, Inang Cora. Good morning. What are you doing? Gluluto te? Ako ng chicken. Native chicken dito niya. Yes. Okay, so gluluto ni Inang ko iti. Native nga manok. Luya. Nagparte kami native chicken. Wow. So yummy. And here is my husband. Say good morning. Wow, macho. Yummy. Itong request ko. And I'm eating corn. Ayan, thank you sa napaka-fresh, bagong pitas na mais. Yan, ang ganda ni Inang. Tapos na yun maglaba. At tulog naman ang aking baby. Cooking. Kasi nagluto, Inang. Naging masisidami mga labidabs. Nakita nyo ni native nga manok. Naging masarap. Tapos agdatugod paryana. Tapos ang sarap din ng kanin nila dito. Ayan mga labidabs, kain na po tayo mga tatipangal daw. Kasi ni si Daong nagimas ni. Tinolang native. Native ka naman. Tapos, siyak na ilasing. Uy. Super yummy. So, yan. King, halika kain na. May kayo. Mga nagimas na kayo. Natika namin ni. And this one. Ay, ay, ay. Sarap po. Nagising ng aking anak. Kasi, nagising na si baby. Doon mo. Nagimas. Hello, mga labidabs. Mga tayo tikwa. Tukak. Amoy ato yung tukak. Nagimasan na apo, nagragsak ko dito yung province. Ayan, o ganyan po ang frog. Ti, talo nagimas. May kayo. Kin pinakbat ti si Dani Romel. Mga tayo nagimas na kayo. Nagimas. Ang sarap talaga ng tukak. Sulsulo. Nagsulsulo kasama ko pong aking asawa. Ayan. Wala natin. Mantay ito tukak naging masap. Oh! Ano yung bebe? Andun lang lumabasan ako. Naging masap. Ano yan? Then we have pinakbet. Lagi masam. Pamutugla ako dito. Good news. Mayat. Kain tayo mga labidabs. Masarap po yung tukak. Galing po ng bukid. Mga labidab, ipakita ko si dami pinakbet, pagkain ng Ilocano. And we have, dahito ti paborito, dahito ikat sa Ilocano, tukak, nagimasin apo na tukak. Palaka po sa Tagalog, palaka. So, ang sarap po ng palaka. Dito sa probinsya kinakain namin. Tara, kain po tayo. Mga labidabs, busy kami ngayon na mag-prepare ng una. Magsidato yung tinagimas kasi tibiyag ti probinsya. So, habang katapos magpadede ng anak, inisbon na pa nga road ihi, andun ang kanyang papa nagpapatulog. Agsida tayo ti sabong ti karabasa. Meron tayong kabatiti. Diyan mo ti Tagalog na dito, kabatiti. So, ti sidan. Patula, karo patola. And we have nagado nga bulong ti paria. Ayan daw ng ampalaya. So, let's enjoy these blessings dito sa province ng aking asawa. So, nag-enjoy si Inang ando, nagluluto ng native na manok. So, nagimas na excited na. Nagimas na. So, ayun. Gimurite si Daan Tatunoal daw. Tinunong nga Taiwan nga datikwana. Hindi yun? Yung Tinunong nga Taiwan. Taiwan. And everybody. Everybody. Ni how ayun magayam. Amanda. How about your friends in Manila? Say hello. The Nanay Feli, Ate Hilda, Ate Josie, Yes. everybody there, all of you, Ate To all of you there in Bagong Silang. Hello. I wish you all. Very good. Sige nga rodon ka nagsangit dyan anak ko na. Gore kayo. Ito po si Uncle. At itong aming ulam. Inihaw niya to nga Taiwan. Hito, bulig. Tiawag na to. Nagimas ni. Hito, nagimas ni. Ay, apo nagimas si Sidan. May tatapang rabi. Imanan, sige. Nagdadakil na Mati marunggay. Apo niya mo to na Nagsaring dawat yung marunggay. Sa pawa na may isa. Alam mo nang ibang matasyak na pag dawat daw kami Romel. Busy ka mo. Ang namam mo.